Bagong brother, bagong design natin mga ka-chicken. Ito na mga ka-chicken. Ayan. Oh, magandang araw sa iyo mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating brooding area, no? Ito yung natin. Makita nyo, ito yung brother natin. Sa ngayon mga ka-chicken, kung makikita nyo may mga kahoy dito, no? Kasi sa ngayon mga ka-chicken, babahagi ko sa inyo, gagawa naman ako ngayon dito ng brother cage o box natin, ano? Yung gagawin ko ngayon mga ka-chicken, ibang style naman ng brother. Good for, ano siya, maganda siya para sa 10 days old to 3 weeks old na brother, klase ng brother. Ito mga ka-chicken, sa aking experience, ano, maganda ito para sa mga day old hanggang sa mga 10 days old. Kasi pag lampas na mga 2 weeks to 3 weeks old na siya mga ka-chicken, yung sa loob niya, mabilis na tayo, madali na tayo makapagpalit ng ipa kasi mabilis na yung dumi ng ipot nila sa brother na ito kasi intact lang siya. Ngayon, gagawa ko ng bagong design na maganda at magiging komportable yung mga sisiyo natin, ano? Kaya panoorin nyo mga ka-chicken, yung vlog natin ito, tapusin yung panoorin para makita nyo din o makakuha din kayo ng idea, no, sa paggawa ng brother. Ayan, simulan natin mga ka-chicken. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken o sa mga bago pa lang o napadaan ka lang dito, huwag nyo po kalimutan mga ka-chicken, mag-subscribe dito sa channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog dito sa channel. Marami na tayong na-upload dito sa ating channel, no? Panoorin nyo na lang mga ka-chicken na yan. Simulan ko ng mga yan mga ka-chicken para mabahagi ko sa inyo, no? Kung ano yung passing brother na ibabahagi ko sa inyo. Okay, ayan mga ka-chicken, sa ngayon mga ka-chicken, pangalawang araw na natin ito sa paggawa ng brother cage, ano, kasi kahapon mga ilang oras lang ako trabaho dito para sa team brother cage kasi may biglaan akong nilakad mga ka-chicken, ano. Kaya ngayon pagpatuloy ko na naman mga ka-chicken, kahit dandahan lang basta tuloy-tuloy. Okay.
ayan mga ka-chicken, ito na yung update sa ating ginawang bagong brother cage nila. Ayan, kung makikita nyo, screen dito mga ka-chicken, saka dito may parang malalim. Makita nyo mamaya mga chicken yung resulta. Ano talaga yung design dito sa ating bagong brother, brother cage kanila. Ngayon mga ka-chicken, naglalagay ako sa kanila dito ng use oil ito mga ka-chicken, ating motor. Nilagay ko dito sa mga kahoy mga ka-chicken para hindi madaling inaanay yung ating kahoy na ginamit, kasi lalo na dito mga ka-chicken, ito ay mga kukulamber lang yung ginamit ko mga ka-chicken, Kaya ito yung ginagawa ko mga chicken, naglalagay ako ng use oil para hindi madaling inaanay. Okay, ayan mga ka-chicken, sa wakas natapos na rin natin yung ating brother. Ito na mga ka-chicken, ayan mga ka-chicken. Ito na yung bagong brother natin mga ka-chicken. Bagong brother, bagong design natin mga ka-chicken. Kung mapapansin nyo, kung ano yung naging itsura, maya-maya mga ka-chicken, papakita ko kayo sa loob kung ano yung bagong design na ginawa natin sa kanila mga ka-chicken, sa ngayon mga ka-chicken, pailawan ko muna mga ka-chicken kasi ready na ito mga ka-chicken for occupation ng ating mga sisiw, Pwede na silang magrenta dito. Yan, pwede na natin ilagay yung ating mga sisiw dito mga ka-chicken. Itong brother na ito mga ka-chicken, naka-design ito mga ka-chicken, sa mga tag 1 week old or mga tag 10 days old na mga sisiw hanggang 3 weeks. Mga sisiw or hanggang 1 month pwede, kung hindi naman sila masyadong marami mga ka-chicken, Pailawan ko muna mga ka-chicken para makita nyo ng gusto. Ayan. Okay, yan mga ka-chicken, napailawan na natin yung ating bagong brother, bubuksan ko ngayon mga ka-chicken para makita nyo ng gusto. Okay. Yan. Yan, nakabukas na mga ka-chicken yung ating brother, Ayan, makita nyo mga ka-chicken. Ngayon, papakita ko naman sa inyo mga ka-chicken yung loob. Tara! Ayan mga ka-chicken. Ito na yung ating brother. Ayan mga ka-chicken, Kung makikita nyo, magkaiba yung postura nila. Yung ilaw nila, tsaka yung flooring nila, magkaiba mga ka-chicken. Papaliwagin na ko po yan sa inyo mga ka-chicken kung bakit ganyan yung design ng ating bagong brother, Yan, makita nyo mga ka-chicken. So, ayan na. Ito mga ka-chicken, kung napansin nyo, dito na side, dalawang side yan mga ka-chicken ng ating brother, yung ano pala nito mga ka-chicken, yung pinaka haba nito mga ka-chicken, nasa 5 feet mga ka-chicken, yung ating brother. Ayan. Balik tayo dito mga ka-chicken. Kung mapansin nyo dito mga ka-chicken, dito ay ipa yung beadings mga ka-chicken. At saka yung ilaw natin ay yung incandescent bulb mga ka-chicken, Ayan. At saka dito mga ka-chicken, yung flooring nila ay ito yung tinatawag na screen o yung chicken wire, yung tinatawag sa iba mga ka-chicken. Yan, makita nyo mga ka-chicken, magkaiba din yung ilaw nila. Kasi dito mga ka-chicken na side, dito, itong na side nito po, yung purpose ko dito mga ka-chicken, kung yung mga sisiw natin gusto nila magpainit, dito sila na side, Tsaka kung kakain sila at iinom, ayan, may butas dyan sila papasok. Ayan, makakatalo naman sila dyan mga ka-chicken pag mga 1 week old na or mga ka-chicken, 10 days old. Pupunta sila dito
Bali dito na yung magiging kainan nila mga ka-chicken at saka inuman. Yan, at saka yung purpose ko dito mga ka-chicken, bakit ganyan? Kasi mostly mga ka-chicken, pag mag-edad na ng 1 week yung ating mga alagang sisiw, ay malakas na silang iipot. Baka kung puro lang ganito mga ka-chicken, ipa, ay dadami dito, maipon yung mga ipot nila. Saka madaling mangangamoy mga chicken o magkakukos pa ng ammonia, no? Para sa ating mga sisiw. Kung tulad nito mga chicken ay mahuhulog lang yun doon sa baba nila mga chicken. At saka maluwag yung pagtatakbuhan nila mga chicken. At saka yung ilaw ko nandito mga chicken ay LED na. Makakalis na tayo sa ginagamit natin na kuryente mga chicken. At kung mapapansin nyo sa ilalim mga chicken, ayan, may ipa din doon mga chicken. Kasi dito mga ka-chicken, oh, mapapansin nyo mga ka-chicken, ayun o yan, sa ilalim, oh. Diyan, tingnan nyo mga ka-chicken. Oh, ito yung sa ilalim natin mga ka-chicken, ayan, kung makita nyo, mayroon niyang ipa. Sa ilalim kung nahihulog yung ipot nila, naka-cover pa rin, o may ano pa rin, tawag sa Bisaya mga ka-chicken, may saudanan. O, dyan nahuhulog mga ka-chicken, no? Para nilagyan ko ng ipa yan mga ka-chicken para yung ipot madaling matuyo at saka hindi mangangamoy mga ka-chicken. At saka walang baho talaga. Saka madaling matuyo. Ayan. O, binabalik yung yan dyan mga ka-chicken. O, nandun na. O, ganyan lang yung mga ka-chicken yung design natin, no? Napakaganda mga ka-chicken. Mansinin nyo mga ka-chicken, no? Yan. Silalim, dyan nahulog yung mga ipot ng ating mga sisiw. Madali lang natin malinisan, ano, nakukuha. Yan, saka hindi din nagkakalat sa ilalim kasi may ano, ano mga ka-chicken, ang tawag dyan sa Tagalog. Hirapan tayong mag-Tagalog nito, ah. Ayan, sinsya na kayo mga chicken, ah. At saka ito mga ka-chicken, no? Balik tayo dito sa loob. O, ayan. Dito sila kumakain, umiinom mga ka-chicken. Saka dito naman, kung magpapainit sila, o dito sila pumupunta. Ayan. Saka kung gusto nilang magkakaskas, dito din, medyo elevated yan mga chicken, yung portion na yan, ano, papunta doon sa pagpasok nila. Kasi, yung base sa aking experience mga chicken, yung mga sisiw natin, mahilig na din yan magkakaskas, ano, labi na mga, lalo na yung mga 1 week old, pataas. Saka kung nagkakaskas lang mga chicken, hindi pumapasok doon yung nakakaskas nila sa loob. Dito lang talaga na area. Kaya yun yung purpose ko dyan mga ka-chicken. Saka dito na, mas maluwag na din dito. Dito kumakain at saka minom. At saka napansin nyo mga ka-chicken, yung ating ito, plywood. Saka dito mga ka-chicken, may screen. Kasi ito yung pinaka-ventilation mga ka-chicken ng ating brooder, ano. Kailangan din yan sa ating brooder na mayroong ventilation para makakapasok yung preskong hangin at saka makakalabas din yung mga medyo amoy doon sa loob kung may magkakaroon ng amoy para hindi makakos ng ammonia mga ka-chicken. Kaya ganito yung style mga ka-chicken na ginawa ko mga ka-chicken, no? Ayan, makikita nyo. Ganyan lang mga ka-chicken. Kaya para sa akin mga ka-chicken, ito yung best brooder ko na nagawa mga ka-chicken, ano? Sa pag-alaga ko dito ng manok. Itong design mga ka-chicken ito, disclaimer lang po mga ka-chicken, no? Itong design na ito ay base lamang po sa aking opinion sa paggawa ng ano, brooder na mga tag 1 week old na mga ka-chicken pataas. Yung dati nating brooder mga ka-chicken, nandito din sa likod ko ito. Best yan sa mga day old mga ka-chicken hanggang 1 week old to 2 weeks old kung hindi naman masyadong marami. Ayan. Ito sila mga ka-chicken. Ayos mga ka-chicken yung ating brooder. Subaybayan yung mga ka-chicken kasi lalagay na natin yung ating mga sisiw dito sa next vlog natin mga ka-chicken, no? Makita nyo yung magiging resulta, magiging aksyon ng ating mga sisiw, yung galaw nila dito sa loob. Ayan. Ayos na ayos. Ayan lang mga ka-chicken, ano? Ito na yung ating bagong brooder mga ka-chicken. Nakikita nyo na, no? Ayan. Ayos na ayos mga ka-chicken. Para sa akin, ito yung best brooder ko, no?
Okay na okay talaga yung ano, ating ginawa mga chicken. Ito mga chicken, ginawa ko lang to mag-isa, no? Saka yung sa wiring, saka na din dyan yung bumanat. Pero yun nga, hindi ko nagawa ng dalawang araw kasi marami din tayong nilalakad mga chicken, no? Ayan, subaybayan nyo mga chicken sa susunod nating vlog kasi papakita ko din sa inyo yung paglagay natin ng sisiw, kung ano yung magiging galaw nila sa loob, kung makuha ba nila yung gusto nating makita o magiging resulta doon sa ating mga alagang sisiyo, no? Kaya subaybayan nyo mga chicken. Kung ikaw mga chicken hindi ka pa napag-subscribe dito sa channel, subscribe na yan mga chicken. Malaking tulong yan para sa ating mga chicken, no? At saka magiging notified or updated din kayo mga chicken sa mga susunod nating i-upload na mga videos o vlog dito sa channel mga chicken tungkol sa pag-alaga ng mga manok mga chicken, no? Ayan, para makakuha din kayo ng mga idea, lalo na sa mga nagsisimula pang mga chicken. Kung ikaw naman ay nag-alaga na, makakuha ka rin ng karagdagan idea kasi binabahagi ko dito sa inyo mga chicken kung ano yung mga ginagawa ko dito at saka yung mga nagiging experience ko dito mga chicken. Ayan. Kaya maraming salamat mga chicken. At shoutout nga pala mga chicken sa lahat ng mga bagong subscriber natin mga chicken, no? At sa mga laging nanonood at sumusubscribe dito sa channel. Maraming salamat sa inyo mga chicken. Hanggang sa susunod natin na vlog mga chicken. Abangan nyo mga chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.